Hi guys, and welcome back to my channel. My name is Jo Nicolas, and today we will be talking about online freelancing. May ibibigay ako sa inyong isang matinding resource kung saan matututunan nyo ang maraming bagay about online freelancing. I think this resource will really help you out para ma-figure out nyo pa kung ano pa yung mga bagay na nakapaloob sa online freelancing. And of course, para matuto din kayo on your own research, mababasa nyo doon yung mga iba't ibang experiences pa ng iba't ibang online freelancer. So, itong resource na sinasabi ko ay isang Facebook group na ang tawag ay Online Filipino Freelancers. So, basically, community siya ng mga online freelancers dito sa Pilipinas. Kumbaga, nagsama-sama yung mga iba't ibang home-based freelancers mula sa iba't ibang parts ng Philippines. Ayun, nagsishare sila dun ng iba't ibang experiences nila. Yung iba, baguhan pa lang. Yung iba, matagal na, parang mga OG online freelancers like way back 2000s or like late 1990s, mga ganun. Merong iba't ibang experiences kayong mababasa doon dahil nagsishare nga sila ng mga naranasan nila. May mga scam clients. Syempre, hindi yun maiiwasan. You will read all about scam clients and all about the good things and the bad things dun sa Facebook group na yun kasi very transparent siya. And very well organized and well moderated yung Facebook group na yun. Yun yung isa sa mga kinaganda nung community na yun kasi meron talagang mga admin, may moderator, may rules na pinapatupad. Yun din kasi yung lagi kong nire-recommend pag may nagtatanong sa akin, paano ba ako matututo about online freelancing? Doon ko sila lagi pinapapunta kasi it's a journey talaga. It's a journey of self-learning and dapat meron kang initiative to research things. So halimbawa, ito binigay ko sa'yo. Sabi ko, itong resource na to, Online Filipino Freelancers, okay siya na Facebook group na matututunan nyo all about online freelancing. You should definitely check it out and read because when you are starting as an online freelancer, you will be doing tons of research and reading. Not really because it's your job, but it's part of how you will learn more about this industry. Isa nyo pang may kita doon ay yung mga job posting. So, nagpo-post din doon. Bawa, mayroon akong client, video editor ako, mayroon akong client, kailangan ng writer. So, pwede akong pumunta doon, magpo-post lang ako doon ng job post. My client is looking for a writer, ganyan-ganyan, please submit your resume. So, mababasa nyo doon yung mga job posting. So, one way din yon para makahanap kayo ng client. Makikita nyo din doon yung mga usual payment methods na ginagamit. Paano mo makukuha yung bayad sa'yo, kumbaga sa service na nirender mo doon sa client mo. Sa online freelancing, usually PayPal. So, pag mag-online freelancing ka, kumbaga matik na yan, dapat gawa ka ng PayPal account. First few clients, usually PayPal ang gagamitin nyo. Ito mga alternatives, kasi minsan mataas ang transaction fee sa PayPal. So, merong mga alternatives like Payoneer, TransferWise, or direct to your bank account, which is also called wire transfer. There's a bunch of different ways para ma-receive mo yung payment. So, depende na lang yun sa pag-uusap nyo ni client kung ano yung best way para sa'yo na matanggap and best way para sa kanya na masend niya yung pera. Yung OFF Facebook group, melting pot na siya ng iba't ibang experiences, iba't ibang mga resources. Meron din doon mga guides kung paano mag-start as a virtual assistant. Isa pang parang naging trend doon yung all about e-commerce. Tapos minsan may mababasa din kayo doon, nagsishare ng mga journey nila sa online freelancing. So nag-start sila ganito, tapos nakapagpatayo na sila ng bahay, ganyan, or nakapagpundar na sila ng mga gamit. Or yung iba, nakalan sila ng mga client na sobrang napamahal na sa kanila, ganyan, bumibisita dito. Kumbaga yung storya, kasi parang community talaga siya. If you're really interested to learn about online freelancing, it's best to surround yourself with people who also have the same interests as you. Mahanap nyo yung mga tao na yun dun nga sa community na yun ng Online Filipino Freelancers. And then occasionally, meron ding mga meetups like OFF meetups from Bulacan, lahat ng mga OFF members from Bulacan, from Cavite, ganyan-ganyan. Tapos last year, nagkaroon ng parang grand OFF meetup, parang OFF Con, yung tawag. Yung mga pwede makapunta, nagpunta doon, nagsama-sama sa isang event, and yun, nagkita-kita. Kasi parang virtual office, kasi usually wala kang katrabaho. Depende, pag nasa team ka, meron kang katrabaho. Pero pag solo flight ka, ikaw lang mag-isa, wala kang ka-interact at yung boss mo lang ganyan or yung client mo lang. And syempre, bonus resource is Google. So, pag meron kang tanong, i-google mo lang yan. Kung meron kang hindi maintindihan, i-google mo lang yan. Kung may pinapagawa si client na hindi mo maintindihan, i-google mo muna bago mo itanong kay client. Hindi naman sa, kumbaga, nagmamarunong ka, diba? Pero, kumbaga, it saves a lot of time din kasi mag-back and forth kayo minsan kasi opposite yung time zones. Imbis na hintayin mo mag-reply si client, google mo na lang kung meron namang sagot sa Google or may sagot sa internet, diba? Ito yung pinili kong topic for the second video. I think ito yung fundamentals of how you will learn about online freelancing. You have to do a lot of research and reading. And then, of course, hindi ka pwede mag-stay doon. So, kailangan mag-try mag-apply. Pero sa ngayon, yun muna. Magbasa-basa ka muna ng konti para magkaroon ka din ng idea kung ano ba yung mga pwede mong pasukan. Ganyan. And for the next video, I will be talking about the different kinds of online jobs na pwede nyong pasukan. So, I guess yun muna for today and hopefully we'll see each other again on the next video. Let me know in the comments if you took action and actually joined the OFF Facebook group. Yeah, that's it. Thank you so much for watching. Goodbye!